This is our first day in El Nido, Palawan. Medyo nakakaloko yung pila sa airport. Kaya kung hanggat kayo nyo i-hand carry, isiksik na lahat ng bagay nyo sa hand carry. At syempre, pangiting lang kami kahit wala kami tulog. gagalai, eh. Sayang nga lang din kasi napaaga yung flight namin kaya hindi namin nakita si Sunshine. Nakakaloka. Parang wala pang 2 hours. Nasa Puerto Princesa na kami. Then pinick up kami ng van and 5 to 6 hours yung biyahe papuntang El Nido. At hindi naman masakit sa puwet yung nakita nga namin to, super worth it. After mag ikot, -ikot dito na kami nag -lunch sa Angel Wish. At ang ganda ng view. For me, the best din yung mga food nila. After naman niya, nagtingin-tingin na din kami ng souvenir pang pasalubong. Then, naghahanap kami ng mga coffee shop. Kaso, punuan. Then, buti na lang nakaanap kami ng milk tea-han dito. Kung saan may pa-aircon. Char, ang init din kasi. Then, gusto sana namin mag-free diving. Kaso, nung tinignan namin yung presyo, wag na lang muna pala magpapahinga na lang muna kami sa hotel namin. Charing! Ito nga pala yung hostel namin. Ang cute lang kasi malapit sa dagat sa mga resto, sa mga pharmacy, at ang affordable pa ng price. Actually, dapat nap lang yung gagawin namin sa hostel, pero pagising namin, gabi na, ano na, dinner na. So, naghahanap kami ng resto for our dinner. At habang naghahanap kami, na-realize ko na halos kompleto na din dito sa El Nido, no? May mga ATM machine, pharmacies, at yung mga resto, iba-iba na yung cuisine nila. Like Japanese, Italian, at syempre Filipino food. Then, dito kami nag-decide kumain sa Chef Mark's style. At in fairness, ang ganda ng ambience nila. Umorder kami ng carbonara, tapos pag na may hipon, yung pizza, nag-request kami to combine the flavor. And for me, okay naman, 8 over 10. Kasi maganda yung service nila at saglit lang kami nag -untay. Pero yung carbonara, medyo hindi ko bet. After namin mag-dinner, mag-iikot-ikot muna kami at inray namin tong gusto ice cream. Medyo pricey siya. Parang 100 pesos per scoop ata. Pero ang sarap mga mi. Alam mo yung parang first time ko lang nakakain ng ice cream. O eh, di ba? <laughs> Ganun yung feeling. Pero ang sarap talaga. Ang creamy. Akala ko ako lang yung nasasarapan. So, naglakad-lakad muna kami while eating ice cream at in furnace, maliwanag dito. Kaya may enjoy nyo yung sun while walking. At ang gaganda din ng mga bar dito. Oh. Dito naman nakita namin, parang social na bar. Then, meron din silang mga souvenir shop dito. Magaganda naman kasi medyo pricey lang. May nakita kami ditong bar. Ang ganda ng design. Shala-shala. Pati nga yung water nila dito. May treatment facility pa. Social chatting. Pabalik na kami ng hostel namin. Pero may nakita kami perya. Kaya nakatuwa. Oh ha. Just an ordinary day with foreigners. Diba? Then nakikita kami ng ng mga board dito, nakakatuwa lang yung community nila, ang pe ng mga tao. Then after nyan, bumalik na kami sa Maninkel Travel Lodge kasi bukas maaga kami for island hopping. Then nakita namin yung room ni na Jack yung veranda nila, nakaka-amaze. Na nakatakot. tingnan nyo, sobrang nakaka-amaze siya. Diba, sa likuran na nila yung parang ano, stone, ganun. Oh ayun lang. Thank you for watching. See you on our second day here.